Hi guys! Kamusta kayo? So welcome again on my YouTube channel. I'm Sas Villanueva at kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, please do subscribe on my YouTube channel and don't forget to click the notification bell button na rin para notified kayo kung may new uploads and new updates ako dito sa channel ko. So for today's video, meron akong gustong i-share sa inyong product na nagustuhan ko talaga. Ginagamit ko na siya for 1 week straight na siya guys. So tingin ko, it's time na for me na i-share to sa inyo dahil okay naman yung naging result niya sa skin ko. Gusto kong i-share sa inyo yung skincare regimen na ginagamit ko ngayon at gustong-gusto ko yung naging result niya sa skin ko. So, disclaimer lang guys, hindi ko sinasabi na pag nag-work tong product sa akin, pwede rin mag-work sa inyo. So, hindi tayo pare-parehas ng skin type. Merong mga sensitive, mas sensitive, meron yung mga normal, combination, or oily skin. So, kung bago ba lang kayo dito sa channel ko, I have an oily skin guys. Nakitang-kita naman sa mukha ko. Which is, hindi lahat ng product nag-work sa akin. Hindi lahat ng product nagiging okay ang result sa skin ko. Lalo na medyo acne-prone skin ako. Hindi naman totally sensitive, pero nag-iingat ako sa mga ginagamit kong skincare. So, ito yung gusto kong i-share sa inyong product, guys. From LUXE ORGANIX, which is yung 97% aloe vera all-day moisture and whitening cream nila. Which is made in Korea din naman siya. At nabili ko siya sa Watsons. Na-i-share ko na rin sa inyo before na meron na akong nagamit na LUXE Organic product which is yung Bentonite Clay Mask ko. Kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, ililink ko na lang down below yung review ko at yung video ko about using Bentonite Clay Mask for 1 week at kung ano yung mga naging changes niya sa akin at kung bakit nagustuhan ko siya. So, hindi na bago sa akin ang LUXE Organic, guys. Dati ko na siyang ginagamit before. Meron akong ginagamit before, which is yung aloe vera face mist nila. Hindi yung bago ngayon na. Kasi may bago ngayong nirelease sila na nire-review din ni Miss Ann Klutz. Pero meron sila yung dating aloe vera face mist. Yun yung una kong na-try noon sa line nila. So, ginagamit ko siya noon as my moisturizer, face mist, and setting spray, lalo na after ko mag-makeup. Gustong-gusto ko yung may mga aloe vera gel. Meron din akong video about kung paano ako kuminis na ililink ko rin down below kung gusto nyo lang namang mapanood. Isa sa mga naging holy grail ko talaga at nakatulong talaga sa akin to clear out my acne-prone skin at yung mga blemishes ko sa skin ko is yung aloe vera. So, nung bumibili ako noon ng face mist nila and nung Bentonite Clay Mask, nakikita ko na tong product na to guys. And very interesting siya sa akin kasi aloe vera gel siya plus meron siyang kasamang vitamin C. Medyo na-intriga ako that time. Pero that time kasi meron akong ginagamit na moisturizer or skincare so ayoko namang masayang yun. So, inubos ko na lang muna siya. So, nung naubos, tsaka ako nag-decide na bilhin to guys. So, nabili ko siya sa Watsons for 219 pesos. Pero ang alam ko, nagsisale din sila. Pero kasi hindi ko na mahintay yung sale nila. So, bumili na talaga ako guys. Bakit ako na-intriga dito sa product na to guys? Kasi aloe vera is one of my holy grails. Then at the same time, nagtitake din ako ng vitamin C as my supplement everyday. Hindi lang siya for my health, pero lalong-lalo na maganda rin siya sa skin. So, yun yung naging reason. Kaya na-intriga ako dito at kung gusto ko talaga siyang gamitin. Ito naman tayo sa packaging guys. For its packaging, very simple lang. Nakalagay lang dito yung pangalan niya na LUXE Organic at the same time yung sticker niya na medyo parang naka-emboss siya. Then, ang net content dito is 50 grams. So, for 219 pesos at 50 grams na siya, para sa akin, sulit na siya. Kasi pag ginamit mo siya, a little goes a long way dito sa product na to. Tayo sa description niya guys. Babasahin ko lang yung nasa box niya. LUXE Organic with vitamin C, 97% aloe vera all-day moisture and whitening cream, containing natural aloe vera essence with cream moisturizes skin intensely for a fresh and moistured appearance all day. It also contains vitamin C to help skin radiant and bright. Ideal for day and night and can also be used as makeup base. So, isa pang nagustuhan ko dito guys is made in Korea siya. Alam naman natin na yung mga made in Korea na skincares, napakaganda niyan guys. Kasi makikita naman natin sa mga skin ng mga Koreans, di ba? Minsan ina-achieve natin yung mga Korean look. Although kasi, hindi lahat ng skincare from Korea is advisable siyang gamitin dito sa Pilipinas, lalo na sa weather natin. So ngayon, napapansin ko kahit paano gumagawa ng mga Korean brands ng mga skincare na formulated para sa weather natin dito guys. Kasi ibang brands, yung skincare nila, formulated siya para sa mga malalamig ang klima, not like dito sa Pilipinas. So kung mapapansin niyo, merong ibang skincare ng Koreans na hindi nag-work sa atin. Kadalasan minsan nagbe-breakout tayo or what kasi minsan hindi naman sa hindi siya effective pero nakaka-affect din kasi yung weather natin dito sa Pilipinas. So it's a good thing na itong LUXE Organic gumawa siya ng product na very affordable siya at the same time yung formulation ng product nila is akmang-akma or pwedeng-pwede at maganda lalo na dito sa weather natin sa Pilipinas. Isa yun sa mga nagustuhan ko sa LUXE Organic. So, simple lang siya guys. Ganito. Kung ano yung parang container din siya ng mga aloe vera gel nila. Meron din kasi silang aloe vera gel guys. So, pagka-open mo ng container, meron siyang
ano bang tawag dito? Parang meron pa siyang isang cover. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero meron siyang ganito, which is a good thing, lalo na pag mga ganitong products kasi, minsan pag walang ganito, madaling kumalat siya sa container mo. So, good thing yun. Then, pagka-open mo, yan yung itsura ng product. Yan. White lang siya, guys. Color white lang siya. So, ito guys, ito yung ano niya. Pag nilapat mo sa skin mo, ganyan siya. Hindi siya runny, hindi din siya very sticky. Okay lang siya for me. Pagka inilagay mo na siya sa skin mo, a little goes a long way siya, guys. So, yung 50 grams, pangmatagalan na siya for me. Then, at the same time, pag nilagay mo siya, yung feeling niya is para din siyang yung aloe vera gel. Yes, para din siyang aloe vera gel na medyo thick lang ng konti. Pero, pag nag-set na to sa skin niyo, hintayin nyo lang siya mag-set, guys. Kasi once na nag-set na to sa skin niyo, hindi na siya ganun ka-sticky. For me, hindi na siya ganun ka-sticky. Then, at the same time, parang nakakahinga pa rin kahit paano yung skin ko dito sa moisturizer. Then, yung feeling niya is talagang na-moisturize yung skin mo. Yun yung feeling niya. Yung scent naman niya is, yung amoy ng aloe vera gel, ganun na ganun pa rin yung scent niya. So, it's a good thing na hindi na-apektuhan ng vitamin C and brightening content niya yung scent ng product. So, sabi dito sa box, pwede din siyang gawin as a makeup base. Okay naman siya, guys. Wala akong problema using it as a makeup base. Kasi very lightweight lang naman siya sa skin. Ginamit ko siya kahapon sa pagsisimba namin as a makeup base. Okay naman siya, guys. Wala akong naging problema. Ang ginamit ko sa face ko na makeup is yung Elana Cosmetic. Alam niyo naman na yung consistency nun, pag nasobrahan ka or medyo makapal yung base mo or moisturizer mo, may tendency na mag-cake up yung product sa'yo. Pero dito kasi, using this as a makeup base, naging okay naman yung combination niya. Mas madali ko na-glide, at the same time, mas madali ko na-blend yung powder foundation sa face ko. Second thing is, hindi ako nagkaroon ng white cast dito. Wala siyang binibigay na white cast. Wala akong nakitang pamumuo. Wala akong nakita. Minsan kasi yung mga makeup, pag hindi maganda yung makeup base mo, hindi siya totally didikit sa skin mo. Ang tendency nun is, parang alam mo yung hihiwalay yung makeup product mo sa skin mo, which is hindi maganda. Bibigay niya yung glow na gusto ko sa skin ko, guys. Yun yung kinagusto ko dito. Then at the same time, hindi siya ganun ka-sticky sa feeling. Next naman is my thought using it as a moisturizer. So, ginamit ko siya for 1 week as my moisturizer for day and night. For my daily use, una kong napansin is very lightweight siya. Then second is, ang nagustuhan ko sa kanya kasi sa nature of work namin or nature of business namin, which is a photo-video coverage, lagi kaming nasa labas, lagi kaming nasa araw. O di kaya kung wala naman ako sa araw is yung init ng hangin, dumadampi pa rin yan sa skin ko, lalo na sa face ko, kasi wala akong pwedeng ipang tapal dyan or ipang takip. So, one thing na nagustuhan ko dito sa moisturizer na to, hindi siya mahapdi. Kahit na minsan nakabilad na ako sa araw, hindi humahapdi yung face ko. At the same time, hindi siya nakakairita. Wala akong na-feel na pangangate sa face ko. Siguro nakatulong yung content niya na aloe vera gel, which is maganda siya for sun exposure, or di kaya pagka na-expose ka sa sun, di ba, minsan pinantitreat pa natin ng sunburn ang aloe vera. So, isa yon siguro sa mga naging benefit ng aloe vera gel for my skin. Nighttime use naman sa kanya, okay pa rin siya, wala akong problema. Lalo na paggising ko sa umaga, healthy glowing, tignan yung skin ko. Yung third is, sumakto na ginamit ko siya on my red days. So, alam naman natin guys, lalo na yung mga sisis ko dyan, na pag red days natin, dyan naglalabasan yung mga sumpa natin sa mukha. Dyan naglalabasan yung mga hindi natin gustong makita sa mukha natin. Expect ko na magkakaroon ako ng mga pimple breakouts, may maglalabasan dyan. So, good thing is, while using it, hindi ako tinubuan ng kahit ano sa face ko. Literally, walang tumubo sa aking pimple sa mukha. Siguro kasi nakatulong talaga yung aloe vera gel. Isa yun talaga sa pinaka-main ingredient nila. Ito yung pinaka-main ingredient talaga is yung aloe vera gel na tingin ko yun yung isang nakatulong sa akin na masasabi ko na effective siya. Kasi for 1 week, ito lang yung ginamit ko talaga. Toner, may toner, which is yung collagen, then ito as my moisturizer for day and night. So, alam ko na maganda yung naging effect nito sa akin. As you can see, gusto ko yung naging effect niya. Yung brightening effect na sinasabi niya, nakaka-whiten siya. Lagi kami nasa biladan ng araw. Or ako sa skin ko kasi, pagka nabilad ako sa araw, the following day or after 2 days, mapapansin ko na yung skin ko na nangingitim ako, nag-brownish na ako, or nag-brown na ako. Pero ito kasi, na-maintain lang niya kung ano yung skin tone ko ngayon, kung ano yung skin tone ko talaga. Na-maintain lang niya kung ano yun. Hindi ako nagkaroon ng sunburn, hindi nangitim yung face ko, which is a good thing. Doon ko masasabi na yes, meron siyang brightening effect, na yun yung nagagawa naman ng vitamin C sa skin natin. I-recommend ko ba siya or recommended ko ba siya as a skincare regimen? Yes, recommended ko siya guys, lalo na sa akin na acne-prone skin ako. Then at the same time, ako yung tipo ng tao na laging nasa labas, laging exposed ang skin, ang face sa araw. So hindi natatapos dito guys yung pag-share ko sa inyo ng products Hindi porke nagustuhan ko siya at gustong-gusto ko siya, titigil na ako dito sa paggamit. So magte-test out pa rin ako ng mga products na
tingin ko magiging maganda yung effect sa skin ko para may ma-share pa rin naman ako sa inyo. Pero, babalik at babalikan ko tong product na to. So, yun lang guys ang masasabi ko about this product. Sana nagustuhan nyo tong video na to at nakatulong tong video na to para makapag-decide kayo kung gugustuhin nyo bang i-try or i-test out tong product na to. So, thank you again guys for watching and see you again guys on my next videos. Bye!